is February 14. Ayan po, nag-i-snow po araw ng mga puso. Ito po sa likuran ng bahay namin. Ayan po, February 14. Sobrang malamig dahil nag-snow po. Ito po ay likuran ng bahay namin, backyard. Nakikita niyo guys, inuulit ko po, February 14, 2020-21.
maglalagay tayo ng asin. Ito yung asin, pampatunaw ng snow. Maghahagis tayo. Don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you for watching.